Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, meron tayong gagawing t-shirt design. So papasok siya sa category ng streetwear design. So sa panahon naman natin ngayon, alam niyo naman, nasa Generation Z na tinatawag tayo. So madalas streetwear na yung mga ginagawang design. So hindi naman lahat, pero marami na din ang gumagawa ng mga streetwear design, lalo na sa mga clothing lines. So ayun. And announce ko rin pala, malapit na rin po pala akong maglabas ng sarili kong merch. Yun, sana supportahan nyo din po yung merch ko. So nilalabas ko dito sa channel ko and saka ako ipapakilala kung anong brand. So ayun, sana supportahan nyo pa rin. So ayun guys, bale, simpleng design lang yung gagawin natin, simpleng streetwear design. So bale, ang gagawin natin ngayon, pupunta lang tayo dito sa shape tool. Tapos ellipse, tapos wala siyang fill, tapos naka-stroke siya. Nakaset dito sa akin is 12.87 pixels. So konti lang yung stroke niya, hindi masyadong malaki. So gagawa tayo ng so para makagawa ka ng proportion na bilog, click mo yung shift, tapos yan, drag mo. Ayan. Tapos yan. Next natin gagawin is to-duplicate natin itong circle natin. Ayan o. Ang ginawa ko, click ko yung alt, tapos drag. Ayan. So, pag okay na, pag medyo pantay na, okay na yan. Next natin gagawin dito is i-duplicate natin itong dalawa. Duplicate layers, tapos convert to smart object, tapos Ctrl T to transform, tapos right click, tapos ito rotate 90 degree clockwise. So ayan. Next natin, so gagawin natin tong tatlong to, convert to smart object naman ulit, tapos duplicate layer. Ayan. Tapos ang gagawin naman natin dyan, Ctrl T ulit, transform. So halos yung procedure niya halos paulit-ulit lang, pero may limitasyon syempre. Tapos ayan, i-slant natin siya ng pagganito. So pag pantay na, ayan, okay na. Next natin, ganun ulit, i-highlight natin to, convert to smart object yung dalawa, tapos duplicate layer ulit, tapos okay. Tapos ang next natin gagawin naman dyan is Ctrl T ulit, tapos hindi natin sosobrahan yung yung pag-ikot niya. So move lang tayo dito, siguro mga konti lang. Ayan, yan, pwede na yan. Ayan, tapos okay ulit natin. Then ganun ulit, convert to smart object, tapos duplicate layer. Next natin, Ctrl T, tapos flip horizontal. Ayan. So medyo madami na kasi yung kaya yung bilog niya. So gumaganda na. So mamaya ay papakita pa ako sa inyo. Ito na yung pinakang last na duplicate na gagawin natin. Convert to smart object muna natin, then duplicate layer. Tapos ito na yung final dyan, dito sa bilog na yan, Ctrl T, transform, tapos ikot lang natin. So, ayan. Pag pantay-pantay na siya, goods na yan. Wait lang ha. Ayan. Tapos, okay natin. So, ayun. Meron na tayong bilog, no? Next naman natin gagawin, angat natin muna dito. Lalagyan natin siya ng, dito sa baba, ng pinakang brand niya. Halimbawa, brand M. Brand M, pero hindi yan yung sa clothing line ko na gagawin na. Palitan natin ng font. Siguro ito. Old English. Ginamit ko lang brand M kasi Marvill TV syempre. M pa rin. Ayan, tapos lagyan natin dito. Tapos sa baba, siguro yung EST 2021. So, ang gagamitin kong font naman dito, Bebas. One of my favorite font. Bebas. Yan. Lakayan natin ng konti para mas kita.
Ayan. So, bali yan, yung ginawa natin yan, para siya dun sa likod nung sa likod ng t-shirt, no? So, halimbawa, okay na yan. Gagawin natin dito, i-convert to smart object natin. Tapos, dalhin natin dito sa t-shirt template natin. Lalagay ko lang dito para may pattern na tayo. So, pwede nyo na siyang i-save yung kanina na para at least hindi na mawawala yung design mo. So, pwede mo na siyang i-save. Pero ito, lalagay na agad natin dito para gagawa naman tayo nung para dun sa harap niya. Ayan. Ayan. So, simple lang yan. Simpleng design lang yan. So, ang next naman natin gagawin is gagawa tayo para dito sa harap natin. So, delete na natin to. So, yan pa rin ang gagamitin natin canvas. Letter T. Tapos, nagawa natin brand M. Halimbawa, brand M. Tapos, hanap tayo ng ibang font. So, meron ako ditong font na okay, wait lang. Itong Absolute Empire. Transform lang natin. Tapos, i-slant natin siya ng konti, no? Naka-italic, no? Tapos, pindutin natin to. Tapos yan. Ayan. Tapos, next natin gawin is duplicate natin to, duplicate. Tapos, double click mo to. Double click mo yan. Tapos, punta ka dito sa fill opacity. Tapos, punta ka ng stroke. Lagyan natin ng stroke na white. Siguro mga 7. Yan. Then, i-down natin siya. Baba natin, no? Tapos, drag natin pa. Taas na. Tapos, ganoon ulit. Duplicate layer mo to. Duplicate layer. Okay. Then, baba ulit natin. So, ayun na siya. Tapos na meron na tayong design. So, convert to smart object. Dali natin dito sa t-shirt template natin. Ayan. Tapos, yan. Wait lang ha. Lagyan natin. Ayan, tapos na. So ayun guys, sana nagustuhan nyo ang ating simpleng tutorial. Actually basic lang yung ginawa natin, pero sa totoo lang mahirap pong mag-isip ng design. And ayun nga, ulit sasabihin ko sa inyo, meron pa akong i-release na merch. Ayun, darating na po yung sarili kong clothing line. And sana supportahan nyo din po. Ayun, maraming salamat sa panonood. This is Marvill TV. Hafiz.